Hello mga Wang! Yes! Syempre again and again, my name is Wang Ising and welcome back again and again ang pambansang ayo ng Pilipinas. Ayo! Ayo! Ayan! And for today's video, ayan po. Medyo energetic po tayo ngayon kasi po naalis na po yung sakit na nararamdaman natin. Yehey! Thank you so much. Ayan po. Heto na po. Pupunta po kami ng dagat para po magkuha ng kinason. Pupunta po kami ng dagat. Siyempre kakain kami ng mga masasarap na pagkain na naman. Ayan. So kasama ko si Wang Waray. So, paki-subscribe sa yung YouTube channel. Wang Waray, if you want food, love advices, and pranks. Love advice. And Mrs. Wang, kung gusto niyo maging sirena, ayan. Subscribe ako YouTube sa Maluoy mo, Big. Kapit na kumakuan ba? Hapit na siya ma-depress. So, ayan na siya. And abangan ninyo ha, na aming house vlogging, vlogger. Lipat bahay. Ayan po. Kasama ko po doon syempre pinaka-leader po namin, member of senior citizen, Manay Kinita. Ay, hello! Hello, Manay. Si Tinkerbell ang senior citizen. Si Tinkerbell di ay kasi siya ang pinakasayong matulog. KJ ka ay sa kata ng kalibutan. Congratulate lang takawang gising ha for a job well done kay nag-charity works. Naghatag siya 500 kagabi sa mga less fortunate. Yes! Ayan, tara na, let's go. Ayan po. Ang Ano sasakyan mo, lipat bahay mo na okay naman ang bahay din ni Tinkerbell. Wala, maraming kulang. Anong kulang? Wala silang corned beef. Ay, nakuha na Wang. Kung sa itong future sudan sa itong future vlogger house. Ako na ang bahala dyan. Marami tayong gagawa natin ng paraan yan. Baka may mag-donate. Padagdong mo. Ayan po, tara na, let's go! Ayaw gamitan, copywriting ka. Yes! Ayan po, ready na po kami for, para itutour po namin kayo kung saan po maganda yung sand. May white siya. Sa tinatawag siyang white sand. Ayan po, joke po yun. Ayan, papunta na po kami doon to. So, ito po yung outfit ko for today. Ayan po. Ayan. So, let's go guys. Ready na po ang lahat. So, ano na ba? Nadala na nyo na ba yung mga ano ninyo? Mga mass communication? Very good. So, let's go. And ayan guys, pupuntahan ko lang po yung nagnakaw ng cellphone ko. Mag-skandalo po ako dito sa Ikawat mo ganyan akong cellphone, dugay na. So nakita na ako ang kawatan. Agtuon ako, pakiulawan na ako. Di pwede ngayon ana. Iuli din mo cellphone, dili! Iuli lang, Nakalingi si Madrid. Hello po, ano pong ginagawa niyo dito? Hintay kami ng grasya. Ayan po sila. Bibili po kami ng pansit kasi po yun po yung kakainin po namin ngayon. Picture na sila, ma'am. Hindi rin isa sisbi? Sa kambyura ni ano? Dito po ang pinaka masarap na pansit sa Digos. Kaya po, mga tag-discount Madam B. Sobra pa sa discount. Di makapinan. Makapinan din yung Madam. Okay, promote ang bird from Bert Primos, ayan po sa lahat ng mga taga Digos City po. Masarap po yung pansit nila. Bert Primos, ayan po ha. Doon po kami nagbili ng pagkain. Nagbigay ng siopaw si Madam, yung may nagmamay-ari ng nila. Thank you so much, Madam. I would like to promote Bert Primos. Ayan po, masarap po yung pansit nila. Ayan po. Ano po ito? Salable po talaga yung mga pansit nila dito. So thank you so much, Bert Primos. Sa ilang pa siopaw. Inyotag. Thank you sa
Bert Primos. Bert Primos, thank you so much sa pa-show nila. And ayan po, change location po kami kasi po bawal po daw papasokan yung beach na pupuntahan namin. So ano na lang po kami, pupunta na lang po kami sa sa ibang resort, hindi beach po, resorts po ha. Pupunta kami ng Bugak. Ayan. Ano ang spelling ng Bugak? B-O-G-E. B-O-G-E-G. Ay, ha? BU. B-U-G-A-K. Bugak. Ayan po. Sige na. Let's go. Ato na tayo sa Bugak na ha. Dili na sa beach. Tawag din sa kung ano. And now we are here at Bugak Spring Resorts. Ayan po. Nandito na po kami. Pababa na po kami ng resorts. Go! Pababa na po kami. Tinago. One, two, three. Mga una! Mga una ta! Mga una ang ipagsakitan! Ayan, mga una may mga wang. Ang saya talaga naming lahat kasi po kaming lahat may YouTube channel po. Kaya po, walay magpapildi. Vlog tanan! Ay, New hair. Saan ka ba? Ayan. Boysing! Hello po, busy ko. Sikain na po kayo ha. Hello Manay! Kumusta yung shoot karon? Okay lang, kapoy. Kay content pa ni Idwana. Content ni Edwana? Oo. So siya rin makakwartaan ni, siya rin makakog-subscriber. Tama lang! Unsa may message nimo kay sa karon unsa may message nimo kay Mrs. Wang? Ako maingon, hago ang content niya. Pero, mo nang pag-abot sa swing na adi dapat shit. Anak man na, para ko sa Bigos Good Vibes. Ay shit. Salamat kay Wana nga kay imong i-expose ang dapat ma-expose kay habang wala pa nagsweldo ba. Correct. At least na kay na kay ebidensya nga naghago ka. Tanawa Diba? Ang costume in craft ka lang. Nagras ako. Ito ako sa YouTube, ang episode 10 kay mamatay na dito si Manay o si Boy o sa Pauline. Para yan na lang isa. Pat yun daw ni Mrs. Wang ang karakter ni Manay. Pag mabuhat na niya, mamuhat ang food o mamatay ang iyang YouTube channel. Ay, di mag-change na ko! May
ako, Miss Suwang na po, Suwang ha. Don't forget to subscribe my new YouTube, Suwang. Ano pag-away? And ayan, pauwi na po kami. Yun lang po, at least po, na-fresh po yung mga mind and heart namin. Ayan po. Medyo malayo yun siya panaog, pasaka ang ano. Atuan bago ka makadto diri sa Buga. Ayan, thank you so much for watching mga Wang, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Wang Ising TV. Boy! Siyempre Manay Kinita and the rest of the Taas of Suwang. Mrs. Suwang. Mrs. Suwang Wangwaray TV. Thank you so much. Bye-bye!